balita saan mang sulok ng Pilipinas, nasa headline na. Local news mula sa ABS-CBN Regional, direktang ihahatid mula sa Luzon. Mega po ito'y binggit. Justin Aguilar mula Urbaneta City, Pangasinan, Joanna Tapos. Mula rin sa Napo, Batangas, Kevin Dicta. Mali po ito'y La Union. Mula rin sa Sablayan Occidental Mindoro, ang Ismael. Ulat mula dito sa Barajas. Undated, Jeron Hican, Grace Indigo, Dea Zaragoza, ABS-CBN News. Mindanao. Malakas na hangin, Alto Rizal. Nandito nga tayo ngayon sa Uzami City National High School. Ikan din sa Marawi, DJ Proyekto ng mga paaralan dito sa Cagayan de Oro ay nasa. Yan ang aming balitang nakalat. Ako si Leo Lastimosa mula dito sa Cebu. Ikan din sa Davao, ako si Melanie Severino. At ako naman si Tony Velasquez. Matamang salamat. Headline Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes alas 12:30 ng tanghali. Dito lamang sa DZMM.